Another day, another delicious at healthy ulam ang lulutuin namin. Ito ang mga ingredients na gagamitin namin. Kung napapansin nyo, meron kami dito tilapia at saka manok. Kasi ang lulutuin namin ay dalawa. Ito ang mga ingredients, tilapia, manok, at saka ito. Ito yung gagamitin namin sa tilapia at saka manok. Ayan, pati itong pechay. At saka gagamit kami dito ng nor sinigang mix, gabi, patis, nor, ito naman yung chicken, nor cube chicken, at asin. Napakasimple ng mga ingredients. At syempre, gagamit din kami ng tubig. Kaya naman, pwede natin ito simulang lutuin. Paglalagay muna kami ng mantika dito sa kaldero at paiinitin muna namin ito. Dito sa kawali, ang nilagay namin ay tubig. Ito naman, pakukuluin muna namin ito. Ngayon naman, ito hindi pa masyadong kumukulo pero ang mantika dito sa kaldero ay mainit na. Kaya naman, pwede natin itong simulang mag-gisa. So, una namin ilalagay ang luya. Ayan, hayaan muna natin na mag-isang maigi ang luya. Ngayon naman, lalagay na namin ang sibuyas kamatis. At ito naman, sa kawali ay medyo kumukulo na. Ngayon naman, lalagyan na namin ito lahat. So, luya, sibuyas, kamatis din ang sahog. Ngayon naman, dito sa kabila, lalagyan namin ang manok. Maglalagay kami ng patis. Ito yung mismo magpapalasa dito sa manok. Ito, hayaan muna natin ng ganyan hanggang sa medyo maluto-luto ang manok. Ito naman ay kumukulo na. Ngayon naman ilalagay na natin ang isdang tilapia, isa-isa. So, meron kami ditong tilapia na 3 piraso. Napakasimple din yung mga vegetable na ilalagay namin. Ang hindi pala mga kasi isang klase lang ng gulay ang ilalagay namin katulad ng pechay. So, ayan. So, hayaan muna natin na medyo maluto itong manok. At saka ito, papakuluan namin maigi hanggang sa medyo maluto din itong tilapia. Kumukulo ng maigi itong tilapia at saka ito naman ay medyo maluluto na din ng manok. Ngayon naman ang gagawin namin dito sa tilapia, ayan, babalik na rin namin ito ng dahan-dahan. At ito naman sa manok, maglalagay na kami ng tubig. Huwag naman sobrang dami, okay na yung ganyan. Haluin. Ito sa tilapia, hindi namin ito hahaluin. At dito naman sa manok ay maglalagay kami ng 1 pirasong nor chicken cube. Ayan. Nasubukan niyo na ba magluto ng sinigang na tilapia? Kung hindi pa, subukan niyo yung ganitong luto. Napakasarap niyan. Ayan, nilagay na din namin yung North Chicken Cube. Hayaan muna natin ito na kuluan. Ayan, kung saan naman magme-melt yan. Pero kung gusto niyo na mas mabilis mag-melt, pwede niyo itong haluin. Ayan, pakuluan maigi. Hanggang sa maluto na maigi ang tilapia. At saka itong manok. Maglalagay nga pala kami dito ng asin dito sa tilapia. Ayan.
Dagdagan pa natin. Sa paghalo naman, gento-gento. Ayan. Kumukulo ng maigi itong tilapia at ito naman sa manok ay kumukulo na din. Actually, kakakulo pa lang nitong manok kasi yung nailagay namin tubig dito is medyo malamig, no? So, ayan. So, ngayon naman, hindi muna namin talalagyan ng gulay. Ito muna yung lalagyan namin ng gulay. Pero bago namin ilagay ang gulay, maglalagay muna kami ng pampaasim. Yan, parehas na natin lalagyan ng pampaasim yan. So, ito nga palang nor na to ay may halong gabi. Ayan. Okay na yan. Teka, dagdagan pa natin ito. Ayan. Ito naman dito. Kasi ito medyo mas maraming ang sabaw. Sa paghalo, parehas din ang paghalo. Kung paano namin hinalo kanina ang ano. Ayan, pagento-gento. Pwede na din natin tikman yan kasi luto na naman ang isda. Itong tilapia. Para mas masarap, maglagay kayo ng talong, okra, ayan. Bukod sa pechay, di ba? Kumbaga kasi ang concept natin is para tayo makapagluto ng napakasarap na sinigang sa pamamagitan ng murang halaga, di ba? Yung ating kailangang bumili ng napakaraming gulay, pwede na yung ganito, napakasimple. So, ayan. Kumukulo na itong maigi, pero kailangan pa natin pakuluan yan hanggang sa maluto ang manok. Ito naman, pwede natin lagyan ito ng petsay. Dito naman sa manok, hindi pa tayo maglalagay ng petsay dyan. Dahil, mau-overcook ang petsay. At ayaw natin ng ganoon. Ito naman, igigento natin ng petsay. Yan. At pakukuluan ng mga 2 minuto. Kaya pagkulo ng 2 minuto nito, luto na dito kaagad na sinigang na tilapia. Kulong-kulo na itong sa manok at luto na din, sigurado. Dahil pinakuluan namin yan ng, ano, ng 2 minuto, kasabay ng pagpapakulo ng petsay. At siguradong lutong-luto na din yung manok. Dahil iginis na naman namin yan kanina. Ngayon ito, pwede natin itong haluin. Ayan. Ayan. Sa paghahalo natin ito, luto na yan kaagad. Parehas na silang luto. Ayan, napakasimple nito. Kung nagustuhan nyo ang recipe namin, 2 ang niluto namin. Isang sinigang na tilapia at isang sinigang na manok. So, ayan. Kung nagustuhan nyo ang niluto namin, huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas marami pa mga tipid lutuin tips na katulad nito na siguradong makakatulong sa ating sambayan ng Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. So, ayan. Kaya, syempre, kita-kita ulit tayo bukas. Napakarami pa namin mga iluluto na siguradong magugustuhan nyo.